Hi buddies! I'm back! No, I'm Kat. Yes, it's me Kathleerah, also known as Dorang Gala. Why Dorang Gala? Because I'm always travel, gala ng gala, eat ng eat, kain ng kain, and today, this week, is another food vlog na naman tayo mga kabaddies. And dito tayo makain sa Greenwich! Yes! Size na all meat and cheese overload, dalawang lasagna chicken plate, and then chocolate crush. Oo, dalawa rin. Uy! Yes, buddies! You're back! Yes, sana nagustuhan nyo ang lasagna sa Greenwich. And masarap ang lasagna kung may kapartner na chicken, shake, and pizza. And try nyo rin mga kabuddies ang kanilang carbonara. Yes mga kabuddies, gusto ko kasing kumain ngayon ng lasagna. So, naisip ko kasi na maghanap ngayon ng lasagna. Kumain tayo, no? Dito ko natagpuan sa Greenwich ang lasagna na hinahanap ko. Medyo may pagka-spicy lang siya. And I'm not sure kung magugustuhan ng mga chikiting, but nagustuhan ko naman siya. And fact about me is, hindi ako masyadong kumakain ng spicy foods kasi yung aking lips ay maarte at nag-chop siya. Yes mga buddies, I hope you like my video and please don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for the latest videos. Thank you guys! Bye-bye! Kiss!
ngayong oras na to, and it's almost 2 a.m. in the morning. 2 a.m. in the morning. 2 a.m. na nga in the morning pa. Hindi ako masyadong kumakain ng spicy foods kasi yung aking diba? Hindi commercial. Dahil ang aking lips ay maarte at nag-chop siya. Nag-shop. Week, and next week is another adventure for my travel buddies. Tabber vlog. Oh, yun! So that's it, guys, and so that's it. Fact about me, buddies. Hindi ako masyadong kumakain ng spicy food. Spicy food. Yung Greenwich nga po pala. Yung Greenwich? Yung lasagna. Yung lasagna ng Greenwich. Yung Greenwich na lasagna. Yes, mga kabadis. Gusto ko kasi kumain ng lasagna ngayon eh. Kaya, ayun, si Dorang Guwa. Yes, mga kabadis. Gusto ko kasi kumain ng lasagna ngayon eh.